Yung binabantayan na bagyo, yun ho mga papunta ho ng Batanes nito, mga kaibigan, yung mga mangingisda dyan sa Northern Luzon, dyan ho sa Ilocos Region. Ano, ingat, dahil ho pagka ho may bagyong ganyan, malikuya po yun hong karagatan ho natin, matataas ho yung alon. At buti na lang mga kaibigan, dito ho sa ating pong weather report, yun lang hong epekto nito sa paghila ho sa habagat. Kaya mararanasan pa rin ho natin ito hong manakanakang pag-ulan. At yung monitoring natin mga kaibigan dito ho sa papakaluguran. Kaya po CLTV 36 Impong Thunderstorm. Mayat maya ho ang ating pong pagbabantay dyan. Pero maagang serbisyo publiko. Paulo G, anong kwento? Dito ho kasi sa Angeles City mga kaibigan. Dito sa Angeles City. Dun ho sa mga nakasubaybay ho sa amin. Yung pong mga kagabi pa, naabala. Bakit baga Paulo G traffic dito sa may interloop ng Balibago? Nagtatanong sa atin, what may traffic ka rin nga ran? Opo, kakaluguran. Doon ho sa inyo hong kaalaman, meron hong rescue operation sinagawa ho dyan ng CDRRMO ng Angeles City. At si Kuyang Rudy Simeon, ang hepe po ng CDRRMO Office ng Angeles City, magkukwento ho sa atin ano ganap, ano nangyari at yun hong mga motorista nakatingin ho sa kawalan. Ito ho, kumpirmado mga kaibigan, meron ho silang na-rescue na eto naman, isang lalaki umakyat ho sa billboard. Kung Rudy, maya pa bakya ka, bak na balan, ano may kapalyari, may karapat kanini? Yes, magandang umaga, Kuya Joel. Paulo G. Ay, Paulo G. Sorry. Sir Paulo G. Dahil napuyat po tayo kanina madaling araw po sa monitor dito sa umakyat pong tao dito sa may billboard ng Abacan Bridge sa Angeles City, Sir Paulo G. At ito po ay nai-report po sa atin ng 12:35 in the morning, kanina po madaling araw ng ating mga team at responde na po natin. At meron nga po tumawag sa PNP sa atin at saka sa BFP. At matagal-tagal din po ang negotiation, at inakyat yung pinakatuktok ng billboard natin dito sa may Abacan Bridge. Bago na pababa itong tao, kaliganin na lang po mga alas 6:30 ng umaga. Kaya malago salita, makabayad ang oras sa maging negosasyon nyo. Anyari tamayang utang kayo ni CLTV ko, Rudy. Taga ng nanusan ka nada nanuwari rening may traffic ka lugar ganita anang re-rescue Apo, in pong guy, north side po, ita pong billboard kening approach na punitang bridge, gulot na punitang systems class building. Karin niya po kaya may ka-traffic bagya, gagaling doon na po, baso po ganyan report na po rin kinta mo mag-rescue at pa-respond dito mo po yata ang sa miyaniktin po yata ang tuktok ng billboard at may kasalanan po rin PNP po rin BFP. In fact, timpa po pa Sir Paulo G, mga BFP ka San Fernando na ilang pong yan, ikuling po biglayatin doon na kitang tao tapong din siya pong tipayo at alalayan din po kanina din man sa dinabak. Bali na anong oras siya bali may rescue? Pini pa? 6:30 na po. Yung adalatan niya po galing kay Station 4 ng police station magani Angeles. Opo, nanuya pong isang kan, naning gayang pamanukyat. Kumusta ya po yung gayang mental kalagayan? Ay tapin po, tama sabi na po rin ng medical team mo, depression po niya. Iling tao na patiga mabalakad siya po. Ining 50 anyos na Armando de la Cruz po. Anong problema na ko, Rudy? Siyempre, kaya makain bagay, maka-isyosutan ng gama ka na, Anong problema na? Yeah. Tapos po, yung pwede nasasabihan, dakaga ka ng problema. So, depressed, iyakan po kaya agawa ng menikatang tuktok man ng billboard sa Angeles City. At kaya makanya na kabilyan ko, Rudy, na bakang tangay tinjanda mo naman din yung kaya katantalutugin, makanano kayo re-respondi ka rin makanya na sitwasyon. Kasi, mo po kaya ni po Pampanga malalyari ang kabalit. Minsan, at kung magkamali, kayong marikina yata. Pilan lang aldo, alang kuryente, pablasa, intaw, menik naman getang karetang power lines. Map kaya ni pong sitwasyon naman na ini, nano yung ketang pekamata siya taga na menek, o atsuya mo ketang medyo mababa. Kaya nga kakit ko kayo ni picture, atsuya ketang pekadulo yan, Apo. Kaya tayo pong tinakatuktok. Tayo nakadulo na po.
kagaya po ni Russia po rin itang tao. At kaya din po maingat na po, yung kaya mo rescuer, lalo na po rin yung BFP na. At hati pa na naman po masaresenan din at makantabi na po rin yung ambulansya at medical team in case po na magyari. Pati po ka rin mag-rescue na naman, ang tabayanan nila naman po, huling delikaduhan po itang pamamanikit ang tuktok na po ng billboard. Nato siya po ito, Sir Paulo G. Wapin ko, Rudy. At ini, akakit mi ka rin yung video. Pedala na rin yung netizen kaya katami. Kung Alvin, o yan, pedala na lang naman din. Na tutunay, itang kapag kakasakit kakaluguran kita negosasyon. O yapin mo naman po yung kaya na ready pong sasampakin, kakaluguran. Ne? Ekspertula po rin. Kasi retang makikiusyoso mo. Ne? At numisan, at ipang tisikan ng lalube. Yako magpresenta ako, makipag-negotiate ko ken ngara. Kilala ken ngara. Ay tutuna kakaluguran for your information. Po biro-biro yung makanyan pong sitwasyon ko Rudy ka naman isplikan ekspertula po taga na. Reni pong makisabing masalese lalo na po nung atila pong pagdalanan din pong kaya kata. Magsilbiya po kanining kayo pasyente, bale, o kasi rakaring aliwa mo naman po sitwasyon, kakaluguran, oras po menik kang mga nyan, may kapanabala ka, in kaso mo, at ika nga sunto pa mo rin na alarming skandal. Kaya po makanya nakabilyan mo naman na Rudy, makananong disposisyon nyo kayong makanya na sa kaso. Apo, kasalukuyan po, kaya sitwasyon po mga nyan, kita mo muna, Sir Paulo, di ka rin po magirandong, natin pong makiabi, magipag-negotiate para itaw mag-suicide, mintay kayo may tumamato sa likor, kaya ba't design, magpuya po ito. So, rin po mo pong expert po tamo po, at biyasa po magsabi ka rin tao na ilan na po tulitang suicide attempt na, kaya mga niya na bagi. So, ito po payagan dito. Kami naman po, dapat kayong disaster office, ay tabayan ng talanang po rin yung mag-rescue tamo niya, po ito, pag-disgrasya naman, aside kayong suspect, o kitang suicide at mag-attempt. Natin po kumbinsi din po kailangan magkaligag yung tamang kumbinsi at may problema ng itang tao. Kaya natin po iiwasan po kita natin kawalang di. Kaya po mag-suicide. At dala din pa mo po ito sa Paulo Digan Police Station. Assess din pa mo po kailangan. Ala naman pong injured at masalasa naman po basic ka rin medical team tamo rescue where minta ka rin. At nung kailangan itong hospital, kasi po yung recommendation na po ng PNP TAM, kaya po siguro ng itik, waling alamin scan po itong gawa na nining tao ngayon. So, tabayanan tayo pa rin po. Siya pandem pintaan po yung station for kayo nila balikan. O Rudy, panauli na mo. O balo mo naman interactive show ta. Ti mamag-message kayo ni kaya katamo. Ako tang ko Rudy, nanong bibit-bitaan ng problema, nga rarening netizen. Kasi ang gangi kami po, hanggang mamiro lang mo rin yung kakatapon talaga ito. Intutunan na mabayat taga ng problema na stong, o yan, kakapaltada ka na mituki-tuki gastos. problema din yung pera naman din yung netizen na magpadala kaya katapon. O na naman na kwento nung nanong problema na kasi kakaluguran, metong muna po ka rin ini seryoso yung po bisabihan. Oras po, dudugpa na yung tang depression, lalo na karetang sawi sa pag-ibig, sasabihin nila, Lolo Ray, di ba? Di magayan. Nakapangako ako hanggang kamatayan dyan sa aking minamahal. Ako iniwan. Kaya wawakasan ko na buhay ko. Buti si Lolo Ray, talagang matindi kapit nito. Lolo Ray, yung mga sawi ang pag-ibig. Kuya Rudy, wala namang ganong anggulo. Sa tingin po ng mga ating team, iba-iba po kasing klase ng depression po, ang nararanasan po natin. Kaya nauuwi po sa suicide, may financial, may love life, mga iba-ibang klase sa pamilya. So, yun po ay mahabot po yan. Siguro po, recommendo muna natin sa psychologist para po malaman natin kasi ayaw naman po magsalita nung nag-suicide, yung nag-attempt na suicide, kumamakit sa billboard. At nalaman po natin, kaya inantabayanan pa rin po natin. O itong ating mga team po, dito sa may PNP, pagkatapos po ma-assess po itong tao nito. At siguro may follow-up po tayo na kung ano po talaga naging problema itong tao ito. Bakit umakyat dito sa top ng billboard at nag-attempt ng suicide. Iba naman po, yung mga lang ng atensyon, pero hindi naman talaga totohanan yung gagawin po nila sa mga nag-suicide. So marami pong bagay. So, kailangan po may repair yan talaga sa mga tamang ahensya ng ating pamalan, pagdating sa medical, yung mga psychologist po natin. Salamat kaya Kuya Rudy at asahan mo na yung CLTV 36 News. Makabansoya ka rin
kimutan nyo ken lalo na ngayon yung panahon ng kauran na emu po yan yung babansyon da kakaluguran nun ang mo naman po retang asuka retang permanent danger zone lalo na po king area na po ning Abacan River yan pa abiso ho sa ating pong mga kaibigan lalo na kay kapitan siya ho sila ho ang mga frontliner pagka ho umuulan na ng ganito yung basahit ngayon ko Rudy niya mo ordinaryong pamanuran itang thunderstorm kasi yak may pakirot ko niya baling may pakabaka yung kwento ta ko Rudy suglong kaya mo yun problema kening malapit kening kay papunta Holy Rosary Parish Church kening mapisang Maragul at may bulang ko muna manot may tasindanong ka rin kita papunta Apo, hindi po minsan po, hindi ka thunderstorm tamo at bigla pong mitas and then yata pong kisang po yung siyaro not possible at yung mitas po hanggang ngipit kita pong lahat sa Mindanao at after 2 hours mag-subside naman po so patch up na daw ang tuning ating mayor din kaya na ng drainage system including po itang kening rotonda na po ng Clark papunta SM Apo, yan ang naging possible niya minsan may manuran po mga naging 3 oras siguro penguran at dineclare niya po not possible yan po po yung kaya tama po akto at itapin po ay data po drainage system ka rin data po kahit ayusan na po kayo ng public works and highways at maligwa naman po mag-subside mga takes 1 hour to 2 hours po pero itang mismo kahit yan po may iwasan na tumastay na kasi ngara rin yung kakatantala to gigang Angeles mamulmero pa mo inguran ngara lalbog na at itang maging passable kasi karayan pong talad to kita mo ko Rudy balo datagan ng Angeles matas siya nung sakaling mamanuran mo at nakabilis sa kakatinda no, kaya gutter deep mo. Pero, kaya ko intindihan ko naman, ganing Santo, kitang enchero, atin lang po mo naman pong gagawang ka rin na drainage. Nung pansinan nyo po, kita may labasan na panahon, nung dadalan ka, matatraffic ka, kasi atin mo naman pong sasamas ka rin. Ano status ng sasamas ng kay ka rin, infrastruktura ko, Rudy? Ayun nga po, i-improve ko, rehabilitate na lang po rin ang aluang drainage po rin. Malita naman po siguro, parado lang po na. Wali pong pa-check na na po ka rin kay City Engineer's Office po, po yung PWH si Mayor. At po, may iwasan naman po itang pagkat po kita sindanong at maglot po ka rin at maging start po yung danon. Pero, yan pong monitoring ni, yan naman po maglot na sa gulo mo at mag-subside. So siguro po, data drainage ka rin. Medyo ayusan lamang po siguro. So, yari po yung recommendation kami kapag pitanggan sa Rosario, makanyan mo naman po. At kasi po, recently nag-asphalting na po rin kaya taong public works. Kitsakan po ng asphaltado ngayon nirandalo ng Angeles City. Kaya din po siguro po rin tangalo ang ating breaker drainage pa rin mga tapunan na po. At ilang po ngayon appeal na po ng city government po. Dakal salamat, Koyang Rudy Simeon. Yan ho, maagang serbisyo publiko ang ating pong hatid. Nito hong mga public servant na totoong sila hong nakakaunawa kung ano ho ang kalagayan ng mga pasilidad. Lalo-lalo na ho, mga kaibigan, kapag ka ho, dikdigan na ho ang pag-ulan. Salamat kang kong Alvin Perez. Ko Rudy, yapin mo naman makatutok at mamaya impormasyon keng dalan kay katamo keng Angeles City at rening kayadwangan nyo. Kapag ingatan dahil sila hong humaharap dito ho, kapag yan ang trabaho nila tayo pagka mayroong panganib, iiwas ka sa panganib. Sila ho, kung nasaan ho yung sunog, nasaan ang flash flood, doon naman ho sila nakapronta. Dakal salamat kaya ko, Rudy, at rata pong manalbe kaya kami, dakal kaya pa po, kwento, ang pong balitang-balita kaya ni po Central Luzon, magbalik na ninggaya kayong programang Habak na Balen. Salamat ko, Rudy. Salamat po, Maya.
Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Abak na balen! Abak na, gising! Balitang-balita. Opo mga kaibigan, sa lahat ng mga nakasubaybay ho sa amin sa ating pong digital channel, araw-araw na gumigising ho sa inyo. Mula ho dito ho sa punong himpilan ng CLTV 36 sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, opo, 7:30 pa mo makagising tayo pero mas maaga pa ho dyan mga kaibigan. Nasa labas na ito hong ating pong reportorial team para magbigay ho sa atin ng mga sariwang balita. Laman ho ng kalsada ho kami. Dyan ho sa mga nata-traffic. Dyan ho sa area ng, Paulo G. Kenny MacArthur Highway. Dane na ning Maimpis. Ang gana po Kenny Sakop, Paulo G. Traffic. Opo, kanina dumaan ho ang inyong lingkod dyan Tumutukod ang traffic. Pangulo, dyan sa area ng malapit Kenny Ken Pepsi. Banggitan tane. Bantang pamilya la rin kakatamang talatuki. Ang gane po kitang Colegio de Sebastian. Kaya ho, dun ho sa mga patungo ng Angeles City, ang alternatibong ruta ho dyan, sabi ni Kuyang Alvin Perez, na suking-suki ho natin, pwede ho kayong mag-exit dyan sa area ho ng, exit ang pong entry, kaya mo pong Mega Dike Access Road. Pwede na ko po kantang lumuwal, kaya naman pong area na ning Maliwalu. Kaya ni po Bacolod, atin niya pong access yan. Papunta naman po keng Angeles City, gata pong Friendship Highway. Karata po, sukita mo. Paulo G, kumusta yung, nakakita po kayong kakatamong kabilang screen. Yan ho ang takbo ng mga sasakyan dyan ho sa area ho ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, MacArthur Highway, hanggang dyan ho sa area ho ng Jasa, yung mga patungo ho ng Bataan, at Segunda Distrito ho ng Pampanga, mula ho dito ho sa San Fernando, hanggang dyan sa area ho ng Bacolor, Pampanga. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, nakikibalita, nag-aalmusal. Anong almusal ni Paulo G? Bakit maganang-magana? Aba, RMM Meat Shop, mga kaibigan. Kung pag-uusapan ho natin yung premium na meat, huwag kakaluguran. Uso ngayon yung uso ngayon yung ASF, yung mga peste. Sarap-sarap. Sarap-sarap. Pati ho dyan ho sa inyo hong, chicken meat. Reni po kakaluguran. Makasigurado ko po na Reni, Ella po, alalang avian flu. Nga na, oreta mong bird flu nga manundanda. At ngayon kakaluguran, ngayon po ay maaga pong naipresenta na ho sa atin kung gaano ho kalinamnam, kasarap. Ayan, mukha pa lang yan malapit na beer season Kaya si Kumaring Rizalin, ayan handang-handa na ho itong
Opo, RMM Mitya para ihatid ho sa atin ang pang Noche Buena. Ay naman, kalinamnam at ang lambot pa niyan, pare Resty, ha? O, umaalingasaw ang sarap ng RMM Mitya. May 20 store ho sila sa ating pong bansa at naman dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, gayon na rin ho sa Bacolor, Pampanga, meron na rin ho silang, ayan, cold storage hanggang po ken Mabalacat City. RMM Meat Shop, the best. Abak na balen, gareda pong Manalbeke katamo, nanula rin mapaling balita. Ano ang mga maiinit na balita sa Central Luzon? Narito na po ang ating pong headlines ngayon pong araw ng, Lunes. Pero bayong sabla, nga rin kakatamo talaga gusto naming malaman, meron bang power interruption? Ay, sundo tayo po kakaluguran, rin pong serbisyo publiko. Ano ba yung mga lugar sa atin hong rehiyon na tatamaan ho nitong water interruption at ng power interruption? Naslag mo na, Josh. O yan, shoutout po ka rin pong Memalan Bacolod, porsyon na po ng San Vicente, Pangabagya po, kakaluguran, in pong power interruption, aranasan nyo na alas 8 hanggang alas 5 na po ning gatpanapon, pati nga po yan, kaya ni pong sitio Maabu, sitio Maniknik, sitio Akap, sitio Lunglung, Vildebac, Maris Village, and St. Dominic Village. Abak na balen! Abak na! No ka rin naman aliwa pa lugar, kening Bacolod mo naman po, porsyon na po ning Santa Barbara. Yan, residents near the substation and stoplight. Abak na balen, 8 a.m. to 5 p.m. Santa Barbara, Kabambangan Road. Kaya pong area na ning McKinley Road from stoplight to Pure Gold and Kabetikan. Abak na balen, 8 a.m. to 5 p.m. mo naman. Barangay Kabetikan, except tramo, Santa Ines, Tinajero, and Talba. Ala ko pong kuryente, kakaluguran, 8 a.m. to 9 a.m., 4 p.m. to 5 p.m. Kabambangan, except West Tramo, Santa Barbara, Kabambangan, Road, McKinley Road, kakaluguran, 8 a.m. hanggang 9 a.m. Hanggang pong, ini pong, epu kain, patlud, dada kanina, at ko pong pagkita na ng alas 9, ang po pang alas 3, at kayong power. Pero alas 4 po, ninggat pa na po hanggang alas 5, bila ko po power, abak na balen. Jasa Road, kakaluguran, Barangay Parulog, Sitio Mabu, Purok 2, and Kabambangan, West Tramo. Ala ko pong kuryente, pati nga po, 8 a.m. to 5 p.m. Abak na! Yan ho ang maaga po nating serbisyo publiko sa ating pong mga followers dito sa CLTV 36. Narito na po ang ating pong mga headlines. Sakit na kanser, kasama na ho sa PhilHealth Z-Benefit Package. Abak na balen. Good news. Balitang balen, balitang Kapampangan. Kabilya na po ng edukasyon keng syudad na ng San Fernando. Panigaralan at samasan. Kapamilatan na po ng Education Summit. Abak na balen. Bloodless war on drugs na binabandera ho ni PBBM. Dapat maging transparent. Ayon ho sa mga human rights advocate. Abak na! Flood control, King Barangay Kandating. Melasakya! Abak na! Pamang Kapampangan, masaginang pantunan kapamilatan na po ning Minindal up ning how. Kaya ni pong Holy Angel University. Abak na balen! O reni na po pong detalye na po rin mabaling balita, kakaluguran, manwalaya po kanoy, City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na maragulya po papel. Maragulya po papel rin kaya nakanking pamagtatag nano yan. Ngara rin kay katamon talatugiging kabilya na po ning syudad king daratang po panahon. Hanya naman po niting Pebrero, ding pormerong banwa, pinirmane po ing Executive Order number 2024-010. O ini pong pamagsagawa ning Education Summit. O kailangan na kanong misaw-saw la po rin sa blang sektor, bang api sabyang masalese,
ing estado na po ning edukasyon kini po Ciudad San Fernando. Katambal ning City Government ing Multi-Sectoral Governance Council o MSGC king kimutan po ngayon. Pakiramdaman tayo po yung amano ng Mayor Vilma Caluag. Si Balo yun naman rin, kaya na kanilang chance tamo talaga. Anya, bakanta to learn more at bakanta manikwata mo naman guidance ka rin biyasa. Ne? Kailangan tamo kasi ng tabi talaga Kita rugo, abalasan tala rin estudyante tamo para magkaroon lang masanting kinabukasan. Huling ilang chance tamo rin. Balen, kakaluguran, may gumpisaya po ang series of meetings and preparation na pinumuna na po ng Multi-Sectoral Governance Committee o MSGC on Education. Inya pong April 22. Ang gana pong ngeni kakaluguran bang pagsadyan niya po ang Adwang-Aldong Education Summit. Kasado na lareng niyaliwang panelists, guest experts asumaw po ang mamaya kalinawan karen pong wasang-wasang king sektor ng edukasyon. Lalo rin mismo nga tsuking may sabing sektor, kalupa da rin maestra, estudyante, pengari ang popuring ahensya ng gobyerno, pakasadya na lang mo naman ganung makyabe. Anya naman maragulya kanu kapasalamatan ng alkalde, uling magtugma ing karelang panawagan king exclusivity na makyabe lapureng sa blangtao king nasadang pamagsalese king ginabukasan da rin kaya nakan. Akaki yun naman ito. Anyapin akaki yung ni masiglata mo. Ganaganang sektor, mamandar. Activated ngan talaga. Kaluguran niya, po yung amano na pong Mayor Vilma Caluag, anya naman po kanu agkatanala ning alkalde na malbe at pakibaluan ing maging resulta ning Adwang-Aldong Summit para karing estudyante ang po king mabilog sa sektor ng edukasyon. Kasi ilang talented din. Ilang talentado lareg Fernandinos. Mandala, apanalben niya pong live kakaluguran o apanalben tayo po ini pong maging live na ning opening na po ning town hall at closing ceremony ning Education Summit king CLTV 36 ang po king Facebook page ning CLT o ini pong San Fernando City Information Office o CSFB City Information Office. Abak na balen! Oreta pong Manalbe, kaya kami kakaluguran. Shoutout tala pa mo Lolo Ray, Romeo Bustos, Maya Pabak, Perfecto, Makulangan. Oreni pong kaya katamong Suki, Federico Pascual, dakal po salamat, Juanita Alfonso, abak na balen, ampoy ko ako pong Joel, na aking kasalungsungan. O yan, Manalbela po kaya ning kaya katamong FB Live. Dakal kaya pa po balita, pamagbalik na ning kaya kayo pong palatuntunan, abak na balen.
naman mo yung kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayatu ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin iniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karasking pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inya pang banwang 1732, agpang kayong diksyonaryo ni Kastilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ng sisig aburi ng sapyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pa may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong kaning sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. Ore ni rin sangkap bang kanita makapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, vetchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatena ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng ate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya kang sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. O itana, atin na kang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka. Abak na! At chiko, dara ko, atigang panamdaman king katawan. Itang tipong ning atsat ming gulot mo itang, manigal ko nga mo. Shoutout po kareta po ating kapanandaman. Naira po balo ang ganang yan nung nanuya po yung panulura. Ating kasing mga ganyan may ganyan tayong mga pinakikitunguhang kaibigan. Minsan nasa loob pa ng pamilya. Yung kanila hong sakit, talaga naman. Umiiwas sila ho na ayan magpatingin sa doktor. Bakit, Paulo G? Diferensyang datong Pangulo, di ba? Yung ating mga kababayan kung pag-uusapan ho yung relasyon ho nila dito ho sa ating pong mga health expert. And tingin na ho nila mga kaibigan, yun hong lalabas sa kanilang bulsa. Kung isa ho nga hong mainit ho ngayon mainit na diskusyon ho ngayon mga kaibigan, yun hong yung pondo ho ng PhilHealth na excess daw, 90 billion yun. Pinagdidebatihan ho yan sa Senado, mga kaibigan, at babalik ho sa Department of Finance. Isa ho yan sa mainit na issue. Pero bayon sa bla, kareta pong makiramdam kaya katamo, Ching Catherine Rosillo, meron ho ngayon tayong magandang balita, hatid ho sa atin ng PhilHealth. Ano yan, Paulo G? May malaking pag-asa na makapagpagamot. Sino? Ang mga Pilipinong may malalang karamdaman. Papaano? Sabi nitong ating mga suki. Ito ho ang ibinida ng PhilHealth mga kaibigan o ito hong Philippine Health Insurance Corporation sa mga taga Central Luzon sa isinagawa ho nilang Z-Benefit Summit nito lamang hong nakalipasan na araw ng Lunes, August 12 dyan ho sa Branzi Giao Convention Center. Ayon ho kay Dr. Mel Santillan, ang Senior Manager ng Benefits Development and Research Department, kung noon ang mga komplikadong medical procedure gaya po ng kidney transplant. Lolo Ray, ang pinakamalaking alokasyon ngayon, extended na ito hanggang sa mga, mga kaibigan, kababayan ho natin na tinamaan ng cancer. Ano sabi ni Dr. Santillan? Pakinggan po natin. Possible po talaga yung Z-benefits, no? Kasi parang first time noong 2012 na magbayad ng 600,000 para sa kidney transplantation. Pero ngayon, for breast cancer, halimbawa, up to 1.4 million pesos po ang ibibigay na suporta kapag nagkaroon ng breast cancer ang isang pasyente.
Kasama ho dito ang breast cancer na isa ho sa talamak na sakit sa mga kababaihan. Ayon ho sa World Health Organization, mayroong 33,079 cases ng breast cancer sa Pilipinas. Nito lamang hong nakalipas ho na 2022. Pinakamataas na bilang sa Asia. Sa buong journey po ng breast cancer patients, nandun po ang PhilHealth mula sa kanyang pag-opera, sa kanyang mga gamutan, at after po ng kanyang gamutan para sa kanyang mga maintenance ng mga gamot para sa breast cancer. Komprehensibong inilahad ho sa C-Benefit Summit ang dagdag na programa ng PhilHealth sa mga may karamdamang malalaki po ang gastusin. Gaya ng alin yan? Ayun ho, yung binabanggit, breast cancer. Kasama na rin ho sa pakete ngayon ang prostate, cervical, colon at rectal cancer. Mula ho sa low, intermediate risk na kategorya, mga kaibigan, naglalaro ho sa 100,000 hanggang 1.4 million pesos ang benepisyo ho sa mga pasyente. At pasok din ang mga may pinagkikitunguhang sakit na leukemia na may alokasyon ho na kalahating milyong piso. Idinitalye din ho sa Z-Benefit Summit, mga kaibigan, na pati ang mga komplikadong medical procedure gaya ho ng may sakit sa puso, pasok na rin ho sa bagong programa ng ahensya. Ano pa po mga ina-expand, yung mga open heart surgeries, expand po natin, coronary bypass. Yan. At saka sa mga may congenital heart diseases. Ang Provincial Health Officer ng 7 probinsya ng Central Luzon na ibigay din ho ang nagbigay ho sila ng mga polyeto na naglalaman naman ho ng mga lokasyon, mga impormasyon ho na lokasyon ho nitong mga PhilHealth accredited healthcare providers dito ho sa Central Luzon. Kasama sa may malawak ho na serbisyong medikal ay ang mga specialty hospital dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ayon ho kay PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., bahagi si Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda sa konsepto ho ng pagpapalawak naman ng serbisyo ng PhilHealth bilang consultant. Ito umano ay ang dahilan kung bakit napiling gawin naman ho dito ho sa area ng Pampanga ang summit. Very, very, very important. Most especially si Vice Gov Nanay Pineda po ang talagang never ending from day one ko sa PhilHealth. Talaga nandun na siya. Talagang mother of healthcare of the Filipinos yan. Very supportive yan. Talagang yung oras niya, yung funding, yung resources, nandyan siya palagi. No? So marami po salamat. Ko sa marching order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapataas ho ng kalidad at serbisyong medikal sa Pilipino. Kaya binanggit ho ni Ledesma na tiyak pa itong madaragdagan sa susunod na panahon. Ang directive talaga ng Malacanang, no, led by our President Marcos, is really to increase the benefit packages across the board and each and every case package sana po magalo natin. So, events like this, forums like this are very helpful kasi talagang pwede natin pag-aralan, pwede natin pakinggan lahat ng inputs at ano yung importante para ma-increase ang benepisyo at matulungan natin ang taong bayan po. Abak na balen! Sa iba po mga may init na balita, shoutout dito sa mga nakikinig ho sa atin at nagpadala ho ng mga videos. Ayan, meron ho kaming malaking balita na ating pong sinusubaybayan, mga kaibigan. Ito hong nangyari na tila baga, yung pong bahagi ho nitong lupa, king Kapampangan, meglunakya, ne? Reni pun tala to kita mo, shoutout kang kuya kong Christopher Espino. Reni padala kaya katamong impormasyon na ita pong mismong malapit kaya ni pong hausan ng flood control project na puning DPWH, ne? Makalelela po reta pong aliwang baleka rin, inga kakita mo po asdag medyos, ne? Meglunak yaw siya, ating pong impong gabon, may nga crack, ne? Okay, ni po nga kakita mong still nanulaos din steel file ba nga man wan din nga pakot da po kening malapit na ilog. Baka ni da pong abaluta mo at pilasan tayong masalese yung balita ngayon kaya be tayo po linya na ng telepono Kapitan Marley Pineda ning Barangay Kandating. Kap,
Good morning po. Nano yung eksaktong lugar ini kening kaya kang barangay? Kani po kay sir, Purok Duduro ta Barangay Kandating, Arayat, Pampanga. Ting milyaring ginuong lupa. O ita. Ini kanining waterway, ining dalanan ning danom, nano yung sapay ni? Yapi po yung Pampanga River, sir. Pampanga River, okay. Apo. Ining akakita mong steel file nga manwanda kanini na Ako, sheet file. sheet file opo napakut-kut da kini pong Pampanga River ini. Nun niya po kakaba at makapilan niya pa may gumpisa ini project na ning DPWH ini. Ini pong ginuong lupang ini, sir. Last year pa po, may ari, 1 year po niyang month of July, this year. So kay malagwa salita kap ini yari ne chunegatang Yari na po. Okay, bayo pamilyari ni makanano yung gay, makanano yung milyari. May manuran pang masikan, makanano may lasak. Apo, sir, mumunan dili katang bagyong Karino. Dinanas kay pong everyday mumuran po. Meron nga po minya sistema no makanano yung may lambuting gabon, ayon po kayong pag-aral na ning DP, may lambuting gabon. Kaya tinugiya po aming mama kang waterway na ning Pampanga River. Okay, retang makaintindi kang construction ng makanya na kabilyan na ating malalasak, ating masisira. Ketang pa mag-construct na panining pasilidad na ning DPWH. Nun yan ting bakebalwan nyo, nun yan ti kalalam yan, nanang pepakut-kut dala rin. Ayon po ka rin ng sheet tile, sir, bilang po punong barangay na yung ala ko rin gagawin, nagtambay ko po yung project. Kukun na ko na tila ka pa rin ng karela sheet tile, 40 picture, sir. At tapos, dugtungan depa po, bayo ipinisikot-kot. So, kay malagwa salita, itang sukad na nini yan. Metong ya po ka rin ng imbestiga na po ng DPWH yan at kay pong kabilyan na yan na ating pong malalasak. Reta namang constituent mo kayong barangay, nun lanti rin ng apektado kayo ng mesirang kaya ngayon flood control project. Sir, medyo may sabi sa pag-irepit ng Congress para... Pilan la rin apektadong residente kanini kaya ng melasak kaya ngayon Nandin pong alas 6 ni nga bang si Ratunao po gini, bibilangan nila po rin ng bale mga gilid, kining katang gugong lupa, apulo na po rin mismo mga gilid kining gugong lupa. After na po itaraning kining kalelera, alas sa siguro sir, mga 20 houses po siguro. At so 20 houses. Kening milyaring ini... Para rin po makagilid sir kayo ng mismong gugulo pa, binilang nila, at yun po mapulong bali. Opo, pero kaya baluan tamo kap, batang baludan mo naman din kay katamong talatugi. Basi kaya kayong mandato, atin tamong susundan na no-build zone, karening flood control project, lalo na nung malapit la rin kay mismong ilog. Rening may kapagpatalakad kening permanent danger zone, bali reta nga pulo, reta rin sasabihan mong apektado. Dahil po sir, dati na lang pong makatalakad ngayon, talagang actually sir, ini pong kaya kaming talagang uli makabebe kaya po kay Pampanga River sir, alos kaya tapat pong 2021 hanggang 2022 mega project na pong slow protection. Kanya po region ito. After na ito sir, uling bilang punong barangay, lalapit po ka rin politiko, lalo na po kayong provincial government o kaya kami pong congressman ng Tercera Distrito, ang congressman kong, may didi naman pong katuparan at di na pong budget. Actually sir, ngayon pong Banuang IT, ating ko pong ongoing slow protection. Kaya ini mo mesira, inya pong last year, kanya pong mag-start na gawa ini, pabanuaya po inyang July. Emo naman nalako ka rin ng memalen, sungat ilang kakit malalasak mga yan, munadang kutang. Munadang kutang makananya ka tibewari yan. Nung sakaling may-ari at ay tindihan tamo, numisang kasi, base ya po kayong budget, na yung may aproban pa mo, pilan niya mong metro, ngayon pablasang masikaning uran, at inyang portion na kita mismong lelena ng ilog,
Apo. mituturan yan danong, kumay na yung pundasyon. Pero ketang, Apo. ketang i-address na la rin kutang da. Kaya pangaintindi po kaya TB na nining infrastruktura ngayon ni magtaka ko rin po, o may siraya, o malawat masiraya, uling ating mituturang kaya ni pong danong mamagos. Masikan po waring current kaya na pong mela sakya. Ang bali sir nga kung may lasagya sir, yung danom na po ng Pampanga River, makababaya po eh. Makababaya po yung danom. Alam mo po kung pa kanita, yung itang bagyong Karina, yung Pampanga River, Katmuya po. Ngayon po mayaring itang ating mayaring sakunagan ng kanakong barangay, makababaya po danom yung Pampanga River. Meron po mga opsyon na kagit da sir, ding keng DP, at tinla po higit na po na kung anong action niya po itamang kapampangan, alawli ara eh. Tapong alawli sir, tanduduro ta danom. Wa. Ngayon ito po sir, makapagilid niya po karaming slope protection. So, Hindi po rin na po ano sa diyan sir, tutong kabano po lalamding shit file ta, huwag natin kukunanin gabo na makalup. O ita. So, itang alawli nga man na bala mo, alisus siya kay lalam danong. Yapin ganun may kulita. Okay sir, okay. Correct po. Wala po lisusita. Why, iya kanyung may ngulkul kayo ng pundasyon da rening sheet file. Shit file. Wa. O nano kanining kay, nano kanining disposisyon nyo po? Kareni pong may apektadong memalen. Nano na po yung kimutan nyo? Inya pa pong Sabadong Bengi sir, linikas minala. Actually sir, uling alala ko man po talagang evacuation center. Nung mo po yung school or barangay hall. Ngayon, uling bakal alas may kakamag-anak eh po. Linipat na po warang kamag-anak na. Okay naman po tukunangan. Gusto nga, bakalo pa na po ako rin. Sila po kayong balera. Para may po, alanalo. Opo, nino la po rening nino pong kontratista ginawa kanini at makananya po yung commitment na kanyan? Napunpun po siya kaya BMI ang po yung project engineer na ng DP. Itapin po, mumunan dili, inaksyon na nagayawara po, ining talagang porsyon na mitura na darag salary sheet file, pepa kadalaw po rin yung bakal, bang kanita, kumbaga sir, po manuki, yata na mo makadagsay lang namin ragsa. So, gusto ko po, ihit mo po kasi kaning pakapaskil tarpaulin, Edmarie Construction and Trading ya po yung contractor. At ini po, at suya po kayong ulagang 91,485,522. Yung ulaga na po ning mesirang flood control line kap, karagul na pala. Correct po. At kakaluguran, meron po ka rin ng bansyon tamo po, mumunang muna itang makananula po maging safe, rin pong kakatamong memalen, lalo na po akakit tamo na atina pong kasiran, ini pong flood control. Mumunang dili po kanini sir, para misip na po rin ka na akong kabarangay. Kumbaga sir, kahit po naman po kayang karening magobra at karening mga siwa, karening engineer na po din DP, mamaksyon na po sir. Ako man po sabihan ko, nung talagang kailangan magawa, yung malalagawang panahon, para ring isip na rin ka na akong kabaryo. Stretch na ning Pampanga River, keng barangay mo, ining akakita mong flood control slope protection, keng kabilugan na ning kandating, may kaine, may bakod ne, o liya pa? Alya po sir, actually sir, paging dati bor, 400 meters na po ano. May bakod na po yung gilid na ng Pampanga River. Nano po nga pilayo ganing public works panauli po ba anta po nga intindihan jamo naman no makanano de po pakitungo ning kay. Ano namin po sir, sila po na po kini yung engineer yaman datala naman po ngayon kaya mo po pag-imatan ng talwing itang kaya kayong kutang nung naning dapat na pong gawan. Pero ora mismo sir, kining mo tula na po marano na sila po kaya ni King hanggang Domingo, linawere po yung kepalyaran na ginuulo pa. Dakal po, salamat, Kapitan. At Maya po, o yan, daramdaman tala po rin pong kakatamong local leader, kaya pong pisasabyan, kakaluguran, na salamat mo naman sir. Kakire po, nung nanuya po ining kasiran, kaya rin na po ning masikan na pamanuran, kakaluguran, taga ng malalyari po, itang reta pong integridad da rening
flood control. Yapin po yung metong yamunan po karening babansyon tamo nung makanano po mapalyari kakaluguran na ayan mag-imbestiga siyempre nauurirat ho yan mga kaibigan sa pagkanandan ho sila sa Senado. Ano, kapag pinag-uusapan yung maintenance dyan ho sa mga flood control project, kung gaano ho kalaki yung kasiran. Matutukalya po yan. Ang po muna po itang structural integrity at kakaluguran kaya pong pisasabihan na ni Mayap. Abuklata mo pong pisasabihan ni at bukas makadwa, kaya duwayang kaya betaya po District Engineer Almer Miranda bilang pamuntok na po ng Pampanga First District Engineering Office. Baka kanita muna pong Mika Malino. At kita pong spekulasyon, lultongin, nanong meha palyari at po nga sasabihan dang Mika Malating Alisus Kendanom na may mungkul po ka rin pong pundasyon da po rin ng sheet file. Dahil po salamat kay kayo, Kap. At, salamat, sir. Good morning po, Pasbayo. Dakapunta ka, salamat. Opo, dimdan tayo po yung Kap Marley Pineda ng Barangay Kandating. O ito, kakaluguran, reta pong manalbeg kaya kami. I-like at subscribe na rin ho kayo sa aming pong channel, mga kaibigan, para ho updated ho kayo kung ano ganap dito ho sa Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Abak na! Abak na balen!